Lambot. Hello mga kapudibik! Today kakain po tayo ng sinigang na baboy at manok na may bule baluga or patani sa Tagalog. At ang drinks natin, tubig. Mga kapudibik, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mangantaking Kapampangan. Manganta na po. Oo, manganta na po. Baba kita mo ini. Baba tayo. Masarap yan kasi meron Bule. Tagalog. Patani. Patani. O, diba? O, diba na. Unang subo natin. Ano ang unang subo na? Ito, baboy. Ito. Ay. Well, mamaya na lang yung Mamaya na yun. tata. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Manganta na po. Makanta mo. Naman? Naman? Kanyang pangasigang na eh. Ha? Kanyang pangasigang. Bihira lang kasi meron Patan. bule. Oo na. Ay, lambot ng Betis manok. Lambot. Hindi manok ko. Hindi silang natin. Eh, masyado marimlang yun eh. Panon? Mapalit na kasi papuntahan tayo ng Kengkard. Summer. Exciting part. Mainit. Summer. Then bungangaldo. Naman. Lambot ng bitis. Gulay ba? Saan ang gulay? Thank you. Gulay yun. Sobra lambot. Lambot? Ano kanyaman? Buli-buli na ako. Taba. Taba mo. So may kempatis.
hinahanap ko, bale. Thank you. To, masarap talaga yung bale pag sa sigang. Kahit ano daw sigang. Masarap. To. Oh. Sarap. Sarap. Tsaka mga mahilig sa sigang. Kaway-kaway. Sa mga paa. Malambot. Abot. Manok. Tababoy. Akin yung taba. Sino mahilig sa taba? Yan o. Sarap. Ang gusto ko. Bale. Gusto mo? Kandos? Gandos. Ayan. Nanyaman yan. Yaman? Sarap. Pati sabaw, sarap. Kasi dahil sa gandos na. Malapot. Para malapot. Sarap. Tsaka dahil sa Grabe, sarap. Ayan mga foodies, habang kumakain si Bibi, magsha-shoutout po ako Baka kasi may magtatampo na. Shoutout po sa mga kasama ko sa gym sila, Alexis Castro, tsaka si Crystalline Ignacio. Yan. Shoutout kaya kayo nga ba, Malago at Sexy, Grumans Team. At shoutout din kila Jocelyn Raimundo from Orani Bataan, Darwin Papos Monterio from, Dasmariñas, Cavite, Noemi Ahagos, at shoutout din po kila Joanne Asarco sa mga anak niya, sila
Masha Joella Ladores, Jestoni Ladores, Prince Joy at sa asawa niya na si Jesus Hauro Ladores Jr., Arcelita Sibug from Dubai sa mga France, Valenzuela siblings, Petumpar, Wena Sarsaba and Sarsaba family from Hargao, Pita Habeta from Nueva Ecija at sa apo niya na si Kilan Chabate Laureano, ayan. At kay Faye Enjambre, Elizabeth Yuson, Celita Cruz at belated happy birthday. Birthday niya last week. Happy birthday po sa'yo, belated happy birthday, Celita Cruz. Merchi Flores from Cabadbaran City, Michael Jan Cajes from Bohol, Laurico Brothers sa Tondo, Manila, ayan, at kay Regina. At kay Merly De Leon Malumay, ayan, Hello shoutout po, po sa ma'am. iyo, ma'am. At kay Tita Olivia, Nanay Babe Olivia. Coluya, shoutout po sa inyo lahat. Yes. Shoutout Baby Alson, Catherine Bugay, Sasamo, shoutout sa inyo At lahat. happy birthday po pala kay Jason Laksaman. Happy birthday. Lods, happy birthday, Yeah. Lods. Jason Laksaman at kay Liza at kay Ruth sa kaibigan ni Shopaw. Yes. Shoutout sa inyo lahat. Love Yes, you. mga kapudibis. Agisan mi na naman yung pamakan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. Thank you. Love you.